Now let's answer her post. So, reviewer na naman ito. Question number 15. Reduce 231 over 1001 to its lowest terms. To reduce a fraction to its lowest terms, divide the numerator and denominator by greatest common factor. So we will find the greatest common factor of this 231 and 1001. Since malaki ito na number, doon tayo sa mga divisibilities. So dapat alam mo yung mga divisibility rules. Dito sa nakikita natin, 2 plus 3 plus 1 equals 6. 6 is divisible by 3. Bale, yung rule ng divisibility ng 3 ay i-add mo lang yung mga digits. Pag yung sum ay divisible by 3, yung number na yun ay divisible by 3. So, i-divide natin ng 3. 231 divided by 3. This is 7, 21, so 21, 77. I-try natin gamitin si 77. Huwag tayong mag-divide ng 3 to both numbers kasi ang lalabas sa numerator mo ay 77. Sa choices, wala kang 77. So, ang gamitin natin ay yung 77. So, i-try natin i-divide ang 77 sa 1001. So, 77. Dito tayo sa 100. 1 times 77 equals 77. This is 3, 2, 1. Obviously, si 231 divided by 77, that is 3. So, 3 times 77 equals 231. Bale, 231 divided by 77 is equals to 3. 1001 divided by 77 is equals to 13. So, ang sagot dito ay 3 over 13. Letter C. Ulitin ko. Let's consider this as our solution number 1. 231 over 1001, i-reduce daw natin to its lowest terms. Kapag mag-reduce tayo to its lowest term, i-divide natin itong given by its greatest common factor. Mas maganda pag may prior knowledge tayo about sa divisibility rules. Para isang tingin mo lang sa 231, pwede kang gamitan mo ng divisibility. Hindi siya divisible ng 2, so doon ka sa 3. I-add up mo yung mga digits. Pwede siyang ma-divide ng 3. Try mo yung 3. Pag-divide mo ng 3, itong 77, yan yung baliktarin mo bali. Si 77 ang gamitin mong pang-divide sa 231, kaya 3 ang sagot mo dyan. Then, itinatry natin na ang 77, yan din ang pang-divide natin sa 1001. When we divide 1001 by 77, the answer is 13. So, ito ay 13. Bale, from numerator, divided by 70, both, i-divide natin ng 77. 231 divided by 77 equals 3. 1,000 divided by 77 equals 13. So, ito na yung lowest terms, 3 over 13. Now, let's do solution number 2. Kung sakaling medyo magulo yan, doon ka sa solution number 2. Sa exam naman ay mayroon siyang mga choices. Doon ka titingin. Is 231 can be divided by 7? Isa-isahin natin para klaro lang. Divide natin ng 7. This is 3, 21, 21. Ooh, can be divided by 7. Next, kung yan man lang, itong 33, yan yung gamitin nating pang-divide, 33 pala to, pang-divide ni 1001. Bakit? Si 231 over 1001, baka malito kayo. I-divide natin both ng itong 33.
So, bali ito, 7. Kaya ito na yan. Next, ito i-divide natin ng 33. Obviously, hindi siya perfect na whole number. Para klaro lang, isa-isahin natin. So, this is 3, 99, 1, then this one is 11, 0. Isipin mo na lang, may point ka na. May decimal point ka na. So, hindi yan pwede. Eliminate mo na si choice A mo. Next, choice B tayo. Si 231, i-divide mo siya ng 3. Mayroon na tayong answer. Pag dinivide mo ng 3 ito, ang sagot ay 77. So, yung 77, yan yung gamitin mong pang-divide dito sa 231. Ang answer ay 3. Si 1001, yan yung i-divide din natin ng 77. Nung dinivide natin ng 77 before, it was 13. So, dito pa lang sa choice B na tinatry mo, nakita mo na yung denominator mo ay nasa choice C, 3/13. So, ito na yung sagot. Huwag ka nang mag-solve sa letter D. Letter C ang sagot. Question number 16. Which of the following is true? Kapag ganito ang mga tanong, ibig sabihin, isa-isahin mo lang yung mga choices kung saan doon ang tama. Umpisahan natin sa letter A. 16 is more than 8. Dito pa lang, tama na siya. So, no need ka nang titingin sa B, C, D unless kung ang tanong ay choose as many as you can na ma-identify mo na true. Dito is which of the following is true. Ibig sabihin, isa lang sa mga choices mo ang tama. Letter A pa lang, tama na siya, so yun na yun. Kung gusto nyong isolve natin lahat, ipagpatuloy natin. Si letter B, ano ba to? Equal yata to na sign. So, 8/64 is equals to 1/4. Wrong pa rin yan siya. Ang greatest common factor nitong 8/64 ay 8. So, 8 divided by 8, this is equals to, 1. 64 divided by 8 equals 8. So, 1/8. Hindi yan equals sa 1/4. Letter C. 54 minus 8 is more than 8 minus 54. Kung ito, isang set yan siya, tama naman ito. More than nga naman itong 54 minus 8 kaisa 8 minus 54 kasi negative yan. Pero, since obvious na ang letter A ay tama kasi 16 is more than 8, then probably itong nasa letter C, baka ito lang. Kasi hindi naman nakaparenthesis yung 54 minus 8 at saka yung 8 minus 54. So, kung ito lang, included yung negative na yan. So, it should be less than. Pero hindi ko man nakita yung answer key nito. MSA reviewer man ito. So, just comment below kung anong sagot ng number 16. Kung ano ang nandun sa answer key nito. For me, ang answer dito ay letter A. 16 is obviously more than 8. Let's do question number 17. Find the value of x. So, bali, isolve natin ito para makuha natin yung value ng x. Let's do solution number 1. 3/8 times 72 plus 5/7 times 35. Solution number 1. Pwede mong iganito. 72, i-list mo muna siya. 72 divided by 8 equals 9. 9 times 3 equals 27. Plus, itong 35 divided by 7 equals 5. 5 times 5 equals 25. 27 plus 25, that is 52. So, ang answer dito ay 52. Letter D. Another way of solving this, solution number 2. Pareho lang din naman. Isulat ko ulit. 3/8 times 72 plus 5/7 times 35. Since lahat ng whole numbers mayroon yang denominator na 1, so ang i-multiply muna natin ay yung
numerator to numerator. 72 times 3, and this is 216. 6, okay. Over 8. 216 divided by 8. Isa-isahin natin para makita nyo. Divided by 8, it is 2, 16, 5, 6, 56. And this one is 7. This is equals to 27. Erase natin to. Next, bring down mo yung addition natin. 5 times 35. And that is 2517. 157 over 7. Isa-isahin ulit natin. So, divided by 7. This is 2, 14, 35, and this one is 5. So, 25. 175 divided by 7, that is equals to 25. 27 plus 25 is equals to 52. The answer here is letter D. Para hindi na kayo mahirapan na mag-multiply pa ng medyo malaking mga numbers katulad dito na 216 at saka yung 175, mas maganda na yung direkta ka ng mag-list muna. Si 72 versus sa 8. Kung i-list mo yan, kasi ganito yan eh. Parang ganyan lang yan. Iklaro nga natin para sa maintindihan nyo. So itong 8, denominator. Si 72 kasi, automatic yan na numerator. Kasi lahat ng mga whole numbers, mayroon yang numerator na 1. Pwede mo yang i-cross. So i-divide mo yan or i-list mo yan siya. 72 divided by 8, that is 9. Kaya pwede mong i-direkta yan. So that is 27. Yun yung ginawa natin sa solution number 1 natin. Para mas madali. Ito ay 5. So, this is 25. Direkta ka na. 27 plus 25 is equals to 52. Number 18. What is 25% of 228? Para hindi na kayo mag-memorize ng mga formula, ito ang pinaka mas maganda for me. Of multiplication yan siya, is equal yan siya. What, let n be that number, is equal yan siya. 25% of multiplication yan, 228. So, bali, i-multiply mo lang siya. Before ka mag-multiply, itong may percentage sign na yan, pag sinabing percent, that is per 100. 25 over 100 times 228. 25 over 100, that is also equals to 0.25. Therefore, itong 25% para makancel itong percent sign, it's either you will divide 100% para makancel out yan siya. So, leaving 25 divided by 100, ito lang naman ang itsura niya. And that is 0.25. To 0.25. Or mag-move ka lang ng decimal point to the left side. 0.25 times 228. Isa-isahin natin. Si 228 times 0.25. And this one is 40. So, 11, this is 16, carry 1, 5, 4. So, i-add natin yan. This is 10, and then this is 7. Ilan ba to? 6, 7. This is 5. So, ang sagot dito ay, wait, ipakita ko sa inyo. Ito yung decimal, 1, 2, 1, 2. So, ang sagot dito ay 57. Nasa choices ba? So, the answer here is letter B, 57. Ulitin ko lang. What is 25% of 228? 25% of multiplication yan. Yung is ay equal yan siya. So, yung what natin, let n be that number na hahanapin natin. Then, itong 228. Itong 25%, i-convert muna natin into decimal, which is 0.25. So, ito na yon, 0.25 times 228.
And the answer here is 57. Letter B. Now let's do solution number 2. Although yung solution number 1, yun yung pinakagusto kong gawin para ma-solve ang mga ganitong klaseng problem. Pero let's do solution number 2 kung gusto nyong gumamit ng formula. P, rate at saka yung base. Yan yun. Bali yung portion is equals to rate times yung base. Ang hinahanap dito ay yung portion ng 228. So yung rate natin ay yung 25%. So yung base ay 228. So ganun pa rin ang itsura. 25% times 228. Gaya ng nasolve natin sa solution number 1, ang sagot dito ay 57. Letter B. Question number 19. 228 is 25% of what number? Again, let's do solution number 1. Kopyahin si 228 is equals yan siya. 25, yes, 25% of multiplication yan siya. Let n be that number. Para ma-isolate itong si n dyan, itong si 25, since pang-multiply siya dyan, pang-divide siya dito. I-convert muna natin si 25% into decimal. So, bali, i-move mo lang ang decimal point to the left side twice, so maging 0.25. Or, remember, pag sinabing percent per 100 yan siya. So, bali, 25% is equals to 25 over 100. And this is 0.25. Kaya si 25% is equivalent to 0.25. Tapos kopyahin natin dito times n. Next, i-isolate si n dyan. So kung pang-multiply siya dyan, pang-divide siya dito. Or mag-divide ka sa both side ng 0.25. So cancel out si 0.25. Cancel out si 0.25 dito. Nandito na siya. So ang itsura na niyan ay 228 over 0.25 equals n. Isa-isahin natin. I-divide natin siya by 0.25. Bali, itong divisor natin, gawin nating whole number siya. 1, 2. So, kung nag-move ka ng dalawa, itong decimal dito, mag-move ka rin ng dalawa. 1, 2. Itong space, lagyan mo ng 0. Itong decimal, i-align mo sa taas. Doon sa magiging quotient mo. 25, bali, dito ka sa, makadivide ka. 228 divided by 25. Ilang 25 sa 228? So, 100 by 4 ka. So, 8, naka-8 ka na. 9. This is 9. 9 times 25 equals 225. Tapos, 30. 30 divided by 25, that is 1, 25. And this one is 5, 0. And this is 2. So, ang sagot dito ay 912. Hanapin natin si 912. Letter D, 912. Uulitin ko. 228 is 25% of what number? Kopyahin si 228 is equals yan siya. Kopyahin si 25% of multiplication yan siya. Let n be that number. Nahahanapin natin. Then, para ma-isolate si n dito, itong si 25 na pang-multiply sa n, pang-divide siya sa kabila. Kaya naging 228 divided by 0.25. Kasi si 25%, kinonvert natin into decimal form. Ngayon, itong 228 over 25, yan na yung dinivide natin dito. Sinolve natin. So, ang answer na 2 ay 912. Yan na yung sagot. Letter D. Now, let's do solution number 2 using the formula. So, ano nga ulit yung formula natin? Ito ay yung portion
tapos yung rate at saka yung base. Ang question ay 228 is 25%. Isulat muna natin yung formula natin. This is portion equals rate times yung base. 228 is 25% of what number? Ibig sabihin, itong 228, yan yung portion. Then, yung rate na 25% times of what number? 228 is 25%. So, bali siya yung portion, yung 228, of what number? Yan yung hahanapin natin. Next, i-convert si 25% into decimal form times B. Kopyahin itong 228 para ma-isolate si B dito. Since pang-multiply siya dyan, pang-divide siya sa kabila. Pareho lang din ang ginawa natin kanina. So, magiging 228 divided by 0.25. Again, nasolve na natin ito kanina. 228 divided by 0.25 is equals to 912. So, ang sagot dito ay letter D. Question number 20. 168 is what percent of 672? Let's do solution number 1, which is elimination. Ilang percent daw si 168 sa 672? Ito, eliminate na siya. Kasi si 668 ay mas maliit pa sa 672. So, hindi siya maging 400%. Hindi naman siya maging 80% kasi less than man yan sa half si 168. At kung less than siya sa half, hindi rin siya 50%. So, ang sagot dito ay letter A, 25%. Now, let's do our solution number 2 para mas klaro sa inyo. Let's copy 168. Ang is ay equal sign yan siya. Then, let n be that number na i-multiply pa natin ng 100% para magkaroon siya ng percent sign. Then, ang of multiplication, 672. Para ma-isolate si n dyan, since itong 672 ay pang-multiply siya dyan, pang-divide siya sa kabila, bali, si n ma-isolate na 168 divided by 672. So, kung i-divide mo yan, well, isa-isahin natin. So, 168 divided by 672. Isa-isahin natin. Itong decimal, so, nandito yung decimal, magdagdag ka ng isang 0 para ma-divide natin. So, we will consider this as 1,680 divided by 672. Mag-round off ka. Ilang 800 si 1,680? Ilang 800? Dalawa. 2. 2 times 2 equals 4. This one is 2 times 7 equals 14. Carry 1. This is 12. 6 times 2 equals 12. And this one is 13. This is 6. So, 3. Dahan-dahanin natin para makita nyo. And this one is 3. Magdagdag ka ulit ng isang 0. 3,360 divided by 672. Round off ka ng 800. Ilang 800 sa 3,360? 3,360. That is mga 5. So, this is 0. 35 plus yung 136. 3. This is 30. And this one is 33. So, exactly 0.25. Si 0.25, para maging percent yan siya, mag-multiply ka ng 100%. Para magkaroon siya ng percent sign, para maging percentage siya, 0.25 times 100%, and that is 25%. So, ang sagot dito ay letter A, 25%. Para mas lalo lang maintindihan sa iba pang nalilito pa rin ito, although yan, mas gusto ko itong ganitong solution. So, but still, we will do solution number 3 using the formula. This is P R base.
P equals rate times yung base. Ang portion ay 168. Yung rate ang hinahanap natin times yung 672. Ganun pa rin. So, si rate ay isolate natin. Since pang multiply siya dyan, pang divide siya sa kabila, kaya 168 divided by 672. Na-solve na natin yan siya. That was 0.25. Since rate ang hinahanap, i-multiply natin ng 100%. And this is equals to 25%. So, ang sagot dito ay letter A, 25%. Question number 31. Evaluate daw ito. The easiest way to do this ay 0.1. So, itong 123 maging 12.3 plus 0.01. So, bali mag-1, 2. Mag-move ka ng decimal to the left side twice. And that is 1.23. Plus 0.001. So, mag-move ka ng 1, 2, 3. So, tatlo. 1, 2, 3. So, maging 0.1, 2, 3. Kung i-add mo yan, mag-align ka. So, ito yung pinaka-last. So, dapat ang pinaka-last ay 3. At dapat tatlo yung nasa decimal places natin. So, asan ba yung tatlo? Ito lang namang letter A ang may tatlo. Dito, dalawa lang. Ito, isa lang. At ito naman, wala. So, ang sagot dito ay letter A. Kung gusto nyo isa-isahin, isa-isahin natin. This is 12.3, 1.23, 0.123. So, dito, bring down mo lang si 3. This is 5. And this one is 6. Then, 3. And then, 1. Tapos, ibaba mo si decimal. I-align mo si mga decimal points. So, ang sagot dito ay 13.653. Letter A. Question number 22. Find 3 and 1/4 of 16. Pag sinabing of, multiplication yan siya. Tapos, 16, kopyahin itong 3 and 1/4. Bago tayo makapag-multiply ng fraction, dapat itong mga mixed numbers na ito, i-convert natin into improper fraction. So, 3 and 1/4, i-convert natin into improper fraction. 4 times 3 equals 12, plus 1 equals 13, at kopyahin si denominator na 4. In other words, si 3 and 1/4 ay equivalent ng 13/4. Ngayon, pwede na tayong mag-multiply. There are two ways of doing this. It's either i-multiply mo siya bago ka mag-divide ng 4, or ang pinakamadali, 16 divided by 4 equals 4. 13 times 4 is equals to 52. Mas madali pa yun. Kasi, kaysa mag-multiply ka ng kalaki-laking number, mag-multiply ka pa ng, unless kung memoryado mo lahat, so, bali, ganyan pa. Medyo lumaki pa yung number mo. 208. Yung 208, i-divide mo pa siya ng 4. So, bali, ganyan, 20, tapos 8. Ganon din naman ang sagot, 52 lang din naman. So, para mas mabilis, itong 13/4 mo na minomultiply mo ng 16, itong 16, whole numbers ito, nasa numerator siya. Kasi yung whole number lahat yan, mayroon yung denominator na 1. Bali, i-cross out mo lang yan siya, i-list mo bali siya, bago ka mag-multiply dito sa 13. So, 16, i-list mo siya, 16 divided by 4 equals 4. So, 4 times 13 equals 52. So, ang sagot dito ay letter D, 52.